80,000 ang ginastos niyan. Nag-chiropractic yan. Kung anong suot, hindi pala dyan sa suot niya. 80,000. Ilang beses ka kinairo? 48 session. 48 session. Lumabas dito 2 session pa lang. Ang adjustment, ilang linggo? 2 weeks? 3 weeks? 1 month na kami pumunta. Ngayon pang isang buwan? Siyempre kasi nabugbog ka na sa Cairo eh. Kuya, kali mong balik na. Ha? Nakalang balik na kaya? Napagod pa kaya? Ano, chiropractic yan, chiropractic. Kaya ba sumama? 48 season yan. 85,000 ang ginastos niya. Malalim na balik niya na yan. Napagod pa ba? 6 na balik niyan, te. Last warning, te. Last pampito para magandang number. Lucky 7. Lucky 7, balik. Kembot ng konti puwet. Kaya, narinig mo kaya? Model, number 7. Anong pinakaiba? Police, guardia. Anong pinakaiba? Ano yung pinagkaba niya? Medyo ba ito kayo pa rin? Kasi siyempre bago pa eh. Bago pa. Ten, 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 teren, ten. Masaya ko. Last session mo na yan. Nay! Palakpak! Kanina pa dumadaan eh. Hoy, saan ka babalik? Saan pa? May bilang pa yan. Palakpak, Nay. Tandaan nyo, Nay, October 20. Umuulan pa sa labas. Anong pinakaiba, te? O hindi ka na hiningal, te, ha? Hindi na. Salamat. Into mo. Tapos gayahin mo ako. Ganyan. Buka mo na konti. Wala sakit, danda lang. Ganyan. Wala. Wala. Palakpakan mo sarili mo. Thank you, Lord. Amen. Bye-bye. Last session. 1 month ulit. Ay, hindi. November... Hindi. November 21... 22, 23, 24. Yan, last na yun, last session. Sa 48 kayo, kami 3 lang, ha? Bye-bye! Thank you, Ako. Bye-bye. Thank you kay Papa Jesus. Bye-bye.